이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마태복음 15장 1절로 20절에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Mateo, chapter 15, verse 1 hanggang 20. 그때 바리새인과 서기관들이 예루살렘으로부터 예수께 나와 이르되 Bakit nilalabag ng mga alagad mo ang mga katuroang minana natin sa ating mga ninuno? Kumakain sila ng hindi muna naguhugas ng kamay ayon sa tamang paraan. 대답하여 이르시되 너희는 어찌하여 너희의 전통으로 하나님의 계명을 범하느냐? Sinabi ng Diyos, igalang mo ang iyong ama at ina, at ang sino mang lumait sa kanyang ama o ina ay dapat patayin. 너희는 이르되 누구든지 아버지에게나 어머니에게 말하기를 내가 드려 유익하게 할 것이 하나님께 드림이 되었다고 하기만 하면 Hindi na niya kailangang tulungan ang kanyang ama at ang kanyang ina. Pinawawalang kabuluhan ninyo ang salita ng Diyos, masunod lamang ninyo ang inyong minanang mga katuroan. 외식하는 자들아 이사야가 너희에 관하여 잘 예언하였도다 일루스되 Ang paggalang sa akin ng bayang ito ay pakunwari lamang sapagkat sa bibig at hindi sa puso ito bumubukal. 사람의 계명으로 교훈을 삼아 가르치니 나를 헛되이 경배하는도다 하였느니라 하시고 Pinalapit ni Jesus sa mga tao at sinabi sa kanila, pakinggan ninyo at unawain ang aking sasabihin. 입으로 들어가는 것이 사람을 더럽게 하는 것이 아니라 입에서 나오는 그것이 사람을 더럽게 하는 것이니라. Pagkatapos lumapit naman ng mga alagad at sinabi sa kanya, hindi po ba ninyo alam na nasaktan ng mga pariseyo sa sinabi ninyo? 예수께서 대답하여 이르시되 심은 것마다 내 하늘 아버지께서 심으시지 않은 것은 뽑힐 것이니 Hayaan ninyo sila, sila'y mga bulag na taga-akay ng mga bulag, at kapag bulag ang umakay sa kapwa-bulag, pareho silang mahuhulog sa hukay. 베드로가 대답하여 이르되 이 비유를 우리에게 설명하여 주옵소서. Ang sinabi ni Jesus, pati ba kayo'y wala pa ring pangunawa? 입으로 들어가는 모든 것은 배로 들어가서 뒤로 내버려지는 줄 알지 못하느냐. Ngunit ang lumalabas sa bibig ay nanggagaling sa puso. Iyan ang nagpaparumi sa tao. 마음에서 나오는 것은 악한 생각과 살인과 간음과 음란과 도둑질과 거짓 증언과 비방이니 Iyan ang nagpaparumi sa tao sa paningin ng Diyos. Hindi nagiging marumi ang isang tao kung siya man ay kumain nang hindi muna naguhugas ng kamay. 아멘. Amen. 나 중심을 벗고 주님 중심으로라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, hubarin ang pagiging sentro sa sarili at maging sentro sa Panginoon. 이 제목은 가장 중요한 것인데 이걸 영어로 번역하는데 조금 힘들었습니다. At napakahalaga ng mensahe, lalo na ng pamagat nito, ay medyo nahirapan tayong isalin ito sa Ingles. 여러분이 이 제목의 말을 가장 잘 알아듣게 되기를 바랍니다. Ngunit nawa ay maunawaan natin ito ng mainam. 자, 간단하게 말해서 원죄가 무엇입니까? Sa simpleng pananalita, ano nga bang orihinal na kasalanan? 오늘 교인들에게 원죄가 뭐냐고 물으면 전부 헷갈리고 이상한 대답을 많이 해요. Ngayon, pag tinanong mo yung mga miyembro ng simbahan, kakaiba yung sagot nila kung ano bang orihinal na kasalanan. 그러니까 믿음에 관해서 오해하고 있지요. Kaya mali yung pag-unawa nila tungkol sa pananampalataya. 왜 꼭 예수 믿어야 됩니까? Ba't kailangan manampalataya kay Jesus? 믿는다는 것은 무엇입니까? Ano bang ibig sabihin ng pagsampalataya? 믿으면 어떻게 됩니까? At ano mangyayari kung manampalataya ka? 아마 제가 100번도 더 이 말을 반복했을 거예요. Malagay ko may 100 o higit pang beses ko na inuulit to. 근데 왜 못 알아듣고 변화되지 않습니까? Pero ba't hindi pa rin ito maunawaan at wala pa rin pagbabago? 베드로는 금방 알아들었어요. Si Pedro agad niyang naunawaan. 많이 배운 사람이 아닙니다. Siya ay walang ganong pinag-aralan. 그냥 저 바다에서 고기 잡아 생활하는 어부였어요. Siya ay simpleng mangingisda doon sa tabing dagat. 원죄란 무엇인가? 이걸 이 아담 때부터 확실하게 말해줬는데 지금 사람들이 전부 헷갈려하고 있어요. Ano nga bang orihinal na kasalanan? Ito'y malinaw na isinasad mula pa lang kay Adan, pero ngayon mali ang pagkaunawa ng mga tao. 간단하게 붙드세요. Ito, simple panghawakan natin ito. 원죄는 내가 나의 주인 된 것이 원죄입니다. Ang orihinal na kasalanan ay yung pagiging Panginoon ng iyong sarili. 아담과 함께 모든 사람이 선악과를 범함으로 내가 나의 주인 되어버렸어요. Kabilang kay Adan, ang lahat ng tao ay kumain ng bungang ng kaalaman na mabuti at masama at nahiwalay sa Diyos. 본래 하나님이 우리를 하나님의 형상대로 지으셨습니다. Sa orihinal na kalagayan, nilikha tayo sa larawan ng Diyos. 나의 형상으로 내가 나를 지은 것이 아니라니까.
Hindi tayo nilikha sa sariling larawan natin. 하나님의 형상이에요. Tayo larawan ng Diyos. 하나님 수준이에요. At tayo nasa level ng Diyos. 하나님의 일을 하는 존재입니다. At tayo nilalang na gumagawa ng gawain ng Diyos. 언약만 붙들면 돼요. At ang tipan lang ang dapat panghawakan natin. 근데 간단한 그 선악과의 언약 범해버리고 결국은 마귀의 거짓을 붙들었어요. Sinuway natin ang napakasimpleng tipan ng bunga ng kaalaman ng mabuti at masama at pinanghawakan ng kasinungalingan ng Diablo. 그러면서 내가 하나님처럼 된다고 속아서 선악과를 범하고 내가 나의 주인 되어버렸어요. Daya nga ang tao na iniisip niyang siya'y magiging Diyos kapag kinain niya yung bunga na yun. 그 사람들은 뭐 이제 내가 나의 주인 된 상태에서 나를 마음대로 할 수 없습니다. Sa kalagayan na sila ang Panginoon ng kanilang sarili, ang mga tao hindi nila magawa kung ano yung talagang gustuhin nila. 내가 어디서 왔습니까? Saan ba ako nagmula? 어디로 갑니까? At saan ako patungo? 뭘 해야 되는 존재입니까? At ano bang dapat kong ginagawa? 몰라요. Hindi alam ng mga tao. 근데 내가 어떻게 나의 주인 노릇을 합니까? Pero paano ako nagiging Panginoon ng sarili ko? 이게 원죄예요. Ito ang orihinal na kasalanan. 이 원죄의 결과는 영원한 지옥 형벌이 이미 선고되어져 버렸어요. At ang resulta ng orihinal na kasalanan, ang tao ay sinintensyahan ng kaparusahan ng kamatayan. 그래서 모든 각 사람은 각기 정해진 시대와 지역의 인생, 육신의 삶을 살게 돼 있어요. Kaya't ang bawat tao sa itinakdang lugar at panahon ay nabubuhay sila. 이 육신의 삶은 구원받을 수 있는 기회로 사는 것입니다. At sa physical na buhay na ito ay pagkakataon para tumanggap ng kaligtasan. 구원받을 수 있는 유일무이한 길은 아담과 함께 원죄를 범한 순간 하나님이 막바로 세워주셨어요. Ang pinakanatatanging daan para mapalaya mula rito, ipinagay mula pa lang kay Adan na magkasala ito. 그게 창세기 3장 15절 처녀의 후손, 이 마귀의 머리를 박살내고 우리를 구원할 것이다. 그리스도의 약속입니다. Ito yung tipan ni Kristo, binhi ng babae na tumurog sa ulo ng Diablo sa Genesis 3:15. 그 사람의 일을 해결할 길이 없어요. Walang ibang daan ng tao para lutasin ang kanilang problema. 그래서 하나님이 처녀의 몸을 통해 이 땅에 육신을 입고 오셔서 그리스도로 오셔서 우리의 모든 문제를 해결하십니다. Kaya nga ang Diyos ay nagkatawang tao at siya ay dumating bilang Kristo na lumutas ng lahat ng ating problema. 그 하나님이 나귀를 타고 예루살렘 성에 입성하시던 날이 이제 이번 주일입니다. At ang Diyos siya ay yung nakasakay doon sa asno at pumasok doon sa Jerusalem. Yun yung pinakatema ng ating i-celebrate na panahon ngayon. 이제 왕으로 예루살렘 성에 창조주 하나님이 그리스도가 되셔서 왕으로 입성을 하십니다. At sa lungsod ng Jerusalem ay pumasok o dumating doon ang hari ng mga hari na siyang manliligtas at manlilikha. 그게 이번 주에 맞는 종료주일입니다. Makita natin na ito nga yung linggo na ito na ating inaalala yung panahon na yun. 왜 하나님이 육신을 입고 우리 가운데 오셨습니까? Bakit dumating sa atin ang Panginoon? 왜 그 예수님이 예루살렘의 왕으로 입성하셨습니까? Bakit si Jesus ay dumating sa Jerusalem bilang hari? 입성하셔서 왜 그 고난을 받으시고 십자가에 못 박혀 죽으셨습니까? At kailangan niyang magdanas ng kahirapan at mapako sa krus. 그리고 부활하사 사흘 만에 부활해서 지금도 살아계십니다. At nabuhay siyang muli sa ikatlong araw at ngayon siya'y buhay. 우리 모든 문제 해결하신 그 예수님을 나의 구주로 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 원죄와 자범죄, 모든 죄 문제가 끝나고 사면 복권되어 하나님의 자녀가 되는 것입니다. Si Jesus na lumutas ang lahat ng ating problema, nang tagapin natin siya ang lahat ng ating mga kasalanan, personal at original, lahat pinatapos na ng Panginoon. 이런 어마어마한 복된 사실을 붙들고 우리는 종료주의를 맞았어요. At tayo ay ginawang anak ng Diyos. At ngayon nga, ito yung pinakahawakan natin sa linggo na ito sa pag-aalala. 오늘 본문의 배경은 예수 그리스도를 통한 이 놀라운 사역의 소문이 이스라엘 전역에 퍼진 때였어요. At sa background ng ating teksto na binasa ngayon, ito yung panahon na napakaraming mga bali-balita patungkol sa kamanghamang ministeryo sa pamamagitan ni Jesucristo. 이 성전을 중심으로 한 유대교, 기독교지요를 이용해서 이제 이 호의호식하던 자들이 자신들의 지위에 이업을 느끼고 지금 예수님을 이단으로 몰아가려고 그의 잘못을 정죄하기 위해서 조사단을 파견했어요.
At dahil kumalat ito sa buong Israel, yung mga pinunong Hudyo na mga Kristiyanong matatawag noon ay natakot sa kanilang posisyon at inakusahan nila si Jesus na siya ay isang heretiko. 여러분, 복음은, 기독교는 이 땅에서 나 먹고 살기 위해서 이 의식주 문제를 위해서 필요한 게 아니에요. At ang mga Kristiyano nun, hindi sa kailangan nilang Panginoon para sa kanilang mga physical na pangangailangan. 내가 나의 주인 되니 원죄를 해결하시고 부활하사 지금 나와 우리와 함께 계신 우리 마음을 두들기시는 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하는 것, 이게 우리가 구원받을 수 있는 유일한 길입니다. Ang Panginoon Kristo na siyang lumutas na ating oral na kasalanan, ang pagtanggap sa Kanya ay natatanging paraan upang tayo nga ay mapala at maligtas. 근데 이 기독교를 이용해서 호의호식하던 자들이요, 이제 그리스도께서 오셨는데, 이 그리스도를 이단으로 몰아서 이제 정죄하기 위해서 조사단을 파견한 거예요. Ngunit ito yung mga tao na ginagamit nila yung Kristyanismo para sa sarili nilang kapakinabangan at andun nga na inakusahan nila mismo si Jesus na siya ay bulaan at nagpadala pa sila ng isang grupo para siya ay imbestigahan. 때마침 제자들이요, 이제 예수님의 제자들이 손을 씻지 않고 식사하는 모습이 조사단들의 눈에 들어왔습니다. At yung mga investigador na ito, napansin nila na yung mga alagad ni Jesus ay kumain na hindi naghuhugas ng kamay. 이에 바리새인과 서기관들은요, 예수님을 그걸 가지고 비난하기 시작했어요. At nagsimula nga na yung mga pariseo at yung mga eskriba ay andun yung kanilang pagtugis kay Jesus. 우리 장로들의 유전인 미시나에 의하면 밥 먹기 전에 손을 씻는 것이 마땅하다. At andun yung kanilang panukala sa kanya, ayon sa Mishnah, sa tradisyon ng aming mga nakatatanda, kailangan na maghugas ng kamay bago kumain. 근데 어찌 당신의 제자들은 이를 지키지 않는가? Paano yung mga disipulo mo hindi sinusunod ito? 본래요, 장로들의 유전이 만들어진 목적은 이 하나님의 말씀, 율법을 잘 지키기 위해서 만들어졌어요. Ang orihinal na layunin ng mga tradisyon ng mga nakatatanda ay para masunod nila yung mga utos ng Diyos. 이게 이제 유대교 이 성전 제사장이나 서기관들이요, 잘 이렇게 만들고 유전해서 백성들을 가르치는 데 썼습니다. At yung mga sadiseo at mga eskriba, ito yung tinuturo nila sa mga tao. 그게 조상들의 유전, 좀 전문 용어로 미시나라고 그러지요. O ito yung mga tradisyon ng mga nakatatanda na tinatawag nilang Mishnah. 근데 그 가르침이요, 왜곡되어지고 하나님 말씀과는 전혀 상관없는 율법주의로 변화됐어요. Gayunman yung mga katuruan na ito'y binaluktot nila at naging legalismo na lamang ito. 그러면서 이게 다른 사람들을 판단하는 기준으로 바뀌어버렸습니다. At ayon sa salita ng Diyos na ginamit nila, ito'y naging pamantayan para hatulan o husgahan nila ang iba. 그래 막상 그들에게, 그 지도자들에게요, 인간의 원죄가 무엇입니까? 물어보면 몰라요. Pero yung mga leader na ito, pag tinanong mo, ano ba yung pangunahing problema ng tao, hindi nila alam. 이런 지경으로 유대교가 몰려버린 것입니다. At ito yung naging kahantungan ng mga Judaismo noon. 오늘 우리 기독교도 마찬가지예요. At kahalintulad dito, ng kalagayan ng mga Kristiyano ngayon, ng Kristyanismo. 내 많은 선교사들에게도 평신도들에게도 물어봤습니다. At dinanong din natin sa napakaraming mga nananampalataya na. 근데 솔직히 대부분 원죄가 무엇인지 확실히 몰라요. Pero sa karamihan, wala nakakaalam ng nga bang orihinal na kasalanan. 내가 나의 주인 된 것이 원죄라니까요. Ang pag-ipanginoon nating sarili, ito yung mismong orihinal na kasalanan. 그 문제를 해결해 주시기 위해서 하나님이 육신을 입고 오셨어요. At para malutas ang problemang ito, ang Panginoon ay nagkatawang tao at dumating sa atin. 근데 그 하나님이신 예수님이 오늘 첫 번째로 예수님과 예루살렘 대표단들과의 율법 논쟁에 관해서 알아보십시다. At si Jesus na siyang Diyos na dumating mismo, tignan natin ano nga ba yung pagtatalo o debate sa pagitan ni Jesus at ng kapulungan ng taga-Jerusalem. 오늘 본문에 나오는 바리새인 사두개인들은요, 예루살렘 최고 종교단체의 종교의결기관인 산헤드린 공회로부터 위임받아서 파송된 대표단들입니다. Makita natin yung mga pariseo at mga saduseo noon sa teksto ating binasa, sila yung binadala ng Sanhedrin noon ng mga isang delegasyon. 지방에 있는 바리새인들, 서기관들하고도 논쟁이 있었는데 이제는 중앙
산헤드린 공회 대표단들과 논쟁이 시작된 거예요. Karon sila noon ng parang debate o ng kanilang usapin na pinag-uusapan at ngayon ay nadala ito sa Sanhedrin. 이들은 이제 2절에 나오는요 장로들의 전통 미시나를 가지고 이제 시비를 걸었습니다. At patungkol ito dun sa kontrobersya ng pagsunod dun sa tradisyon ng mga nakatatanda o ng Mishnah. 그들은 하나님께서 모세에게 주신 말씀 레위기 신명기에 나오는 이 율법들을요 백성들이 잘 실행하고 적용할 수 있도록 수많은 세부 조항들을 만들어냈어요. At dun nga sa mga aklat ni Moises sa Levitico, ganoon din naman sa bilang, makita natin na andito nakapaloob yung kanilang mga sinusunod na mga kontrobersya at mga usapin. 가령 지금 이들이 지금 말하고 있는 이제 음식 먹기 전에 손 씻는 방법도 미시나에 규정돼 있어요. At isa na nga rito yung kinailangan nila na maghugas ng kamay bago sila kakain. 그래서 옷을 얼만큼 걷느냐, 물을 어떻게 붓느냐, 뭐 이제 여러 가지 씻기는 어떻게 씻느냐, 물의 양은 어떠냐, 뭐 별스러운 게 많이 정해져 있어요. At napakaraming mga kailangang sundin nila noon. Paano nga ba sila maghugas ng kamay, paano sila kakain, gaano karaming tubig ang ibubuhos nila doon sa lalagyan. 이 십계명이 이제 주된 목적인데 십계명 지키는 게 이걸 잘 지키기 위해서 이 규정이요 모두 613개나 이제 조항으로 만들어졌습니다. At sa napakarami na ginawa nila na ito mula doon sa kautusan, umaabot na may 613 na mga regulasyon, mga tuntunin ang kanilang ginawa. 이제 안식일을 기억하여 거룩히 지키라 이 한 계명만 가지고도요 39종이나 세부 조항을 만들었어요. At dun sa isang kautusan na panatilihing banal o banalin ang araw ng Sabat, may 39 na mga regulasyon ang ginawa nila mula doon. 그러면서 이들은요 왜 이 십계명을 줬는가의 핵심은 못 가르치고요. 이제 이 미시나 613개 조항을 가지고요 성경 말씀보다 더 중요하게 성경과 동일한 권위를 두고 가르치고 지키게 했어요. At mula sa 10 utos nga ng Panginoon, ito yung napakaraming ginawa nila katulad na lang ng Mishnah na may 613 mga regulasyon at kinikilala nila na higit pa itong mahalaga kaysa sa salita ng Diyos. 그래서 이들은 이제 미시나 지키기에는 힘썼는데 그보다 더 중요한 핵심 하나님의 언약의 말씀은 별 관심이 없었어요. Kaya dito, mas binibigyang pansin o halaga nila ang Mishnah, ngunit hindi gaano ang importansya ng salita ng Diyos. 그러니까 가장 중요한 인간의 근본 문제인 원죄가 무엇입니까? 몰라. Kaya napakahalaga na pangunahing problema ng tao, yung orihinal na kasalanan, hindi nila alam. 왜 그리스도께서 우리 가운데 오셔야 합니까? 몰라. Hindi rin nila alam bakit kailangan dumating ni Jesucristo sa atin. 이런 일들이 이제 구약 때도 계속 지속돼 왔고 신약인 우리 시대에도 계속 지속돼 왔어요. Mula sa lumang tipan hanggang sa panahon natin ngayon sa bagong tipan, ito'y nagpapatuloy. 그러면 두 번째로 창조주 하나님이시여 모세에게 율법을 주신 그리스도 언약을 세우신 언약대로 오신 이 예수님의 답변이 오늘 3절로 9절에 잘 나타나 있습니다. Pangalawa, sa mga talatang 3 hanggang 9, makikita natin yung pagtugon ni Jesus. 간단하게 말씀하셨어요. At napakasimple na sinabi niya. 그 이제 율법의 핵심인 10계명 중에 5계명을 예로 말씀하셨습니다. At mula sa pinakasentro ng kautusan o sa 10 utos, nagsalita siya tungkol sa 5 kautusan. 5절에 보면요. 하나님께 드림이 되었다는 말씀을 마가복음 7장에 보면 고르반이라는 용어로 말씀을 해요. Makikita natin sa talatang 5, ito yung itinuturo na kapag sinabi ng tao sa kanyang ama't ina, ito yung tungkol sa korban na tinatawag. 고르반이라는 말은요. 하나님께 바친 제물이라는 뜻이에요. Ang ibig sabihin ng salitang korban, ito ay handog na inihandog sa Diyos. 그래서 고르반으로 선언된 물건은 성전 제단에 바친 것과 같이 취급되어서 하나님의 소유물로 인정되었습니다. At ang tinatawag na o dinedeklara na korban, ito yung kinikilala ng mga inihandog doon sa altar sa loob ng templo. 근데 이 고르반을 악한 자들은요 계속 악용을 해왔었어요.
At ang korban na ito ay pag-aari ng Diyos. Ngunit itong mga tao na to ay inaabuso nila sa negatibong paraan ang korban. 내가 고리로 누구에게 뭐 돈을 빌려줬는데 잘 안 갚아. 그래서 상대가 빚을 갚지 않으려 할 때 그 빚을 받아내기 위해서 이제 그렇게 말합니다. 그 빚은 고르반이 되었다. 이렇게 선포해요. At halimbawa, may isa na humiram ng salapi at kailangan na bayaran niya ito, ngunit ayaw niyang bayaran, kaya idedeklara na lang nila na korban na iyon upang hindi na kailangan bayaran pa. 쉽게 말하면 그 돈은 네가 나한테 줘야 될 그 빚은 하나님께 바치기로 했다고 고르반이라고 선언하면 상대는 하나님께 빚진 것이 돼서 반드시 갚아야 되는 거예요. At kung may nanghiram na ayaw magbayad, sasabihin nila na korban na iyon at ito'y sa Diyos, kaya kailangan talaga nila na ibigay ito. 이제 이런 경우에 이제 채권자 빚 받은 사람은요, 성전에 작은 금액만 좀 지불하고 끝내요. Makita natin noon na sa panahon noon, sa maling halaga, ito ay kanilang ibinabalik. 왜냐면 내가 나의 주인 된 상태에서요, 가장 중요한 게 돈이거든. Sa isang tao, kapag siya ang Panginoon ng sarili niya, ang pinakamahalaga ay ang pera. 이 돈을 내가 빚을 줘서 부리려고 그러는데 빚 갖다 쓴 사람이 안 주면 되겠습니까? At dapat na ito'y ibigay doon sa pinaghiraman, ngunit paano kung ayaw itong ibalik? 그래서 고르반을 이용해서 이 빚을 받는 거예요. Kaya ginagamit nila yung salitang korban upang ito ay makuha nila. 두 번째로는요, 이제 부모를 공양하려 할 때, 이걸 지금 주로 사용을 했어요. At pangalawa, ginagamit nila itong korban kapag ayaw ng ilang tao na suportahan yung magulang. 요즘 한국에도 이제 노인 인구가 점점 늘어나면서, 늙은 부모들이 이제 몸도 불편하고, 여러 가지 이제 치매도 오고, 뭐 그러기 때문에 모시기가 엄청 힘들어요. At ngayon din sa Korea, napakarami ng bilang ng mga nakatatanda, ng mga magulang, mahina na yung katawan, yung iba malilimutin na, kaya hindi ganun kadali na alagaan ng mga ito. 그래서 이제 국가에서 제도를 만들어 가지고 요양원이라는 데가 있어요. 거기다 요양원에 맡겨버리면 이제 뭐 1년에 한 번 찾아봐도 되고 안 찾아봐도 되고 이제 그런 수준이 돼 버려요. Kaya mula sa gobyerno, gumawa sila ng sistema para home for the aged, kung saan naalagaan yung mga nakatatanda, pwede silang bisitahin minsan sa isang taon o maaaring hindi na rin bisitahin. 그러나 요양원에 보내시더라도 요양원에 매달 이제 들어가는 돈이 필요해요. Ngunit kahit na sila ay italaga doon sa lugar na iyon, kada buwan ay may gagastusin. 근데 당시에 이스라엘에는 요양원 제도가 없었나 봐. Pero marahil doon sa panahon ng Israel noon ay walang ganitong lugar para sa nakatatanda. 근데 이제 늙은 부모가 이제 이 병도 있고 치매도 있고 계속 이제 보시려니까 힘든 거예요. At dahil kailangan nila na isama sa kanilang tahanan yung mga matatanda na nilang magulang na mahihina na o makakalimutin na, mahirap ang sitwasyon. 내가 아는 어머니 포도원을 통해서 수입이 이제 많은데요. 수입은 많으면서 부모를 안 모신다 이런 욕을 이제 듣기가 어려운 거예요. At ang halimbawa na noon may kinikita yung kanilang magulang, ngunit ngayon ay wala, kailangan pa nila na alagaan ng mga ito. 그래 이제 그 악한 자가요. 이 포도원 수입은 고르반이 되었습니다. 하고 이제 고르반으로 선포하는 거예요. Kaya noon maging halimbawa sa kinikita na yun doon sa ubasan ay ng magulang, isasabihin nila korban ito upang ito'y mapasa kanila. 그러면 부모를 섬기는 것보다 하나님을 섬기는 것이 우선이기 때문에 부모는 안 섬겨도 된다 그 말이야. Sasabihin nga nila na higit pa na maglingkod sa Diyos kaysa sa magulang. 이런 식으로 이 조상들의 유전 미시나를 악용을 했어요. Ganito nila inabuso yung Mishnah o yung mga tradisyon na ito. 그러면서 이제 고르반이라고 해놓고 바치기는 조금만 바쳐. At dahil nga idideklara nila na sila ay korban, hindi na sila maghahandog para sa mga ito o kakaunti na lamang. 이런 종교 지도자들이나 유대인들의 행태를 가리켜 예수님은요. 겉으로만 거룩한 척하는 외식하는 신앙이라고 이 회칠한 무덤이요. 이 악한 바리새인들이요. 이제 욕을 하셨어요.
Kaya pinagsalitaan ng masama ng Panginoon yung mga masamang pariseo na ito. Nasasabi nila mapagkunwari sila at ang pananampalataya nila para lang silang mga libingan na pinintahan ng puti sa labas. 그러시면서 세 번째로 하나님의 형상을 회복하는 마음의 성결에 관해서 11절로 20절에 자세히 말씀을 하십니다. Dito ay makikita natin yung kabanalan ng puso na napanumbalik na larawan ng Diyos sa mga talatang 11 hanggang 20. 근본을 잘 붙드세요. 어려운 말이 아니에요. Pangawakan natin yung pinaka-mangunahing mga bagay, hindi ito mahirap. 예수께서는요, 나중심 상태에서 유대 장로들의 유전인 미시나에 매여 사는 외적인 정결보다 그리스도 중심이 되는 마음의 성결이 훨씬 중요하다고 말씀하신 거예요. Sinabi nga ni Jesus na ang paglilinis sa puso na nakasentro kay Kristo, ito higit na mahalaga kaysa dun sa panlabas na kalinisan na sinasabi na nakatali ka dun sa mga tradisyon katulad ng Mishnah at ng mga Hudyo na ito. 11절에 보면요. 입으로 들어가는 것이 사람을 더럽게 하는 것이 아니라 손을 안 씻고 음식을 먹어서 그게 사람을 더럽게 하는 것이 아니라 입에서 나오는 그것이 사람을 더럽게 하는 것이니라. Na ang mga ito'y nakasentro sa kanilang sarili at kaya nga sinabi sa talatang 11, ang lumalabas sa bibig ng tao, hindi ang pumapasok ang siyang nagpaparumi sa kanya sa paningin ng Diyos. 여러분, 내가 나의 주인된 상태, 나중심은 하나님과 원수된 상태입니다. Kung ikaw ay nasa kalagayan paging sentro sa iyong sarili, ikaw ay may tuturing na kaaway sa Diyos. 내가 나의 주인된 사람의 마음에서 입을 통해 나오는 말들이요. 사람을 더럽힐 수 있기 때문에 더 중요한 문제라고 말씀하신 거예요. Sinabi na higit na mahalaga yung lumalabas sa bibig ng tao dahil ito'y nanggagaling sa kanyang puso. 18절 보세요. 입에서 나오는 것들은 마음에서 나오나니 이것이야말로 사람을 더럽게 하느니라 하셨어요. Sabi nga sa talatang 18, ngunit ang lumalabas sa bibig ay nanggagaling sa puso. Iyan ang nagpaparumi sa tao. 그러면서 19절로 20절 보세요. 나중심의 사람의 이 마음에서 나오는 것은요. 악한 생각, 살인, 간음, 음란, 도둑질, 거짓 증언, 비방 뭐 이런 것들이 사람을 더럽게 하는 것이라 그 말이에요. Sa talatang 19, sinabi yung mga bagay na nagpaparumi sa tao na nagagaling sa kanyang puso, yung masamang kaisipan, pagpatay, pangangalunya, pakikiapid, pagnanakaw, pagiging saksi sa kasinungalingan at paninirang puri. 그 씻지 않는 손으로 먹는 거, 물론 씻고 먹는 게 건강에 좋겠지요. 그러나 그건 사람을 다른 사람도 더럽게 하지 못하느니라 말씀하신 거예요. Kaya sinasabi rin dito na ang nagpaparumi sa tao, of course, kailangan para sa kalusugan, maghugas ka ng kamay bago kumain. Hindi ito yung nagpaparumi sa isang tao. 오래전 노아시대 때도 하나님께서는요. 창세기 6장 5절에 나중심의 사람은 그 마음으로 생각하는 모든 계획이 항상 악할 뿐이라고 진단하셨어요. Nakita rin natin doon sa Genesis chapter 6 na nakita ng Panginoon ang laman ng puso na tao ay pawang kasamaan na lamang. 그래서 잠언 4장 23절에서는요. 모든 지킬 만한 것 중에 더욱 네 마음을 지키라고 하신 거예요. Kaya sa Kawikaan 4:23, sinasabi doon, higit sa lahat ng dapat nating ingatan ay ang ating puso. 왜냐? 생명의 근원이 네 마음 중심에서 나오느니라. Pagkat iyan ang siyang bukal ng buhay na taglay natin. 내가 나의 주인된 상태에 있으면 지옥이에요. Kung nasa kalagayan kapag sentro sa sarili mo, yun ay impyerno. 지옥 삶을 살다가 지옥 가는 거예요. Wala impyernong buhay at patungo sa tunay na impyerno. 그러나 생명이요 길이요 진리이신 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하여 주인으로 모시면 이제는 그 생명이 내 마음 중심에서 이제는 내게 넘치며 누려지게 되는 거예요. Kung tinanggap mo na si Yesu Cristo na siyang buhay, siya ang daan at katotohanan, ikaw ay nagkaroon na ng buhay sa iyo. 그래서 예수 그리스도를 구주로 영접하여 그리스도 중심의 마음이 된 사람은요. 마음의 성결을 잘 지키면 되겠죠. At dapat nga na sa si Kristo na ang Panginoon ating buhay, dapat na ingatan natin ang ating puso. 이를 위해서 언제 어느 때나 주 예수 그리스도 이름을 부르며 주신 말씀 붙들고 사는 이 삶이 필요해요. Kailanman saan man kinakailangan na andun lagi yung pagtawag natin sa Panginoon at andun yung kabanalan ng ating puso. 구약 시대에도 그 양치던 다윗도 이 시편 1편의 삶을 살았어요. 그런데 하나님이 그를 높이사
성전을 짓는 준비를 다 완료케 하시고 이스라엘의 최고의 왕으로 세우신 것 보세요. May si David na nagpapasto lamang noon, tingnan natin kung paano siya itinaas ng Diyos bilang isang hari na namuhay siya katulad ng Kapitulo 1 ng awit. 자, 그러면 결론 종료주의래요. 내가 나의 주인 되는 것이 가장 악한 마음임을 확실하게 붙들 수 있게 되길 바랍니다. Sa ating conclusion, nawa ay mamuhay tayo na hindi na tayo yung Panginoon ating sarili. 내가 나의 주인 되는 것이 원죄예요. Masamang puso na 나중심 상태에 있는 유대인들은 자신들의 전통을 지킨다며 하나님의 십계명조차도 patigil kasalan. 어기는 경우가 많았어요. Ang mga Hudyo sa kalagayan ng pag-isentro sa sarili, kanilang sinusuway ang 10 utos ng Diyos na iniisip nila na sinusunod nila dahil sa mga tradisyon. 십계명에 네 부모를 공경하라 하셨는데요. 포도원을 경영하는 자가 이 포도원 수입은 고르반이다 해놓고 노부모를 공급하자 이제 그들의 필요를요, 부모님의 필요를 공급하지 않는 경우가 당시에 많았던 거예요. Nakita nga natin na sa 10 kautusan na isa ito sinasabi na igalang ama't ina, maraming pagkakataon na yung may-ari ng ubasan, tinatawag niya na korban ang ubasan na iyon upang hindi siya makapagbigay ng suporta sa kailangan ng kanyang mga magulang. 이처럼 나중심의 사람들은요, 마땅히 자신들이 해야 될 의무도 피해갈 방법을 강구해요. At itong mga nakasentro sa sarili ng mga tao na ito, mahanap sila ng paraan upang hindi nga nila magampanan yung kanilang tungkulin. 그래서 노쇠한 부모를 공경하지도 않고 맡겨진 이웃을 돌볼 생각도 안 하고 오직 나의 유익만 추구하는 거예요. At hindi iniisip ang pagbibigay sa iba, ngunit ang pansarili lamang nakapakinabangan. 자, 우리 기독교인인 우리가 교회에 다닌다면서 마땅히 누려야 될 최고 축복을 누리지 못하고 있는 게 이 나중심 때문에 그래요. Sa mga Kristiyano ngayon, ay dapat na makita nila kanilang sarili, bakit hindi nila nararanasan yung mga pagpapala na dapat nilang maranasan dahil nakasentro sila sa sarili. 나중심은 나의 한계를 넘어가지 못해요. Kung ganito ang kalagayan mo, hindi mo malalagpasan yung limitasyon mo. 나중심은 지옥의 저주를 벗어나지 못해요. Hindi ka rin makakalaya sa sumpa ng impyerno. 그래서 하나님이 그리스도를 약속하신 거예요. Pinangako ng Diyos si Kristo. 네가 너의 주인 된 건 나 하나님과 원수된 일이요 지옥 형벌이 선고되어진 것이다. At sa kalagayan nga na ito, ang tao ay sinitensya sa impyerno at siya ay nasa kalagayan ng pagkahiwalay sa Diyos. 그러나 그 죄의 싹을 그리스도께서 완전 해결하시고 부활하셨으니 이 부활하신 그리스도 너의 주인으로 모시라는 거예요. Yung nakabayaran ng kasalanan nito, ganap ng nilutas ng Panginoon Kristo at siya ay muling nabuhay at kay buhay. 이걸 복음이라고 그럽니다. Ito yung mabuting balita. 그래서 그리스도 중심의 삶을 누리지 못하면요, 나 중심의 삶을 살 수밖에 없어요. Kaya kung hindi ka mumuhay nakasentro sa Panginoon Kristo, wala kang magagawa kundi maging sentro sa sarili mo. 그러면 솔직한 말로 내가 나의 종으로 사는 거예요. At sa katotohanan, ikaw ay alipin ng iyong sarili. 돈의 종으로 사는 거예요. At ikaw ay alipin ng mga bagay sa sanibutan na ito. 성공하는데 성공 중심이라면 세상의 종으로 사는 거예요. At sa bukang bibig na katagumpayan, naging alipin ka ng mundo. 교회 다니면서도 나 중심에서 못 벗어나는 사람이 대다수예요. At karamihan ng mga dumadalo na sa simbahan ngayon na hindi pa rin makalaya sa ganitong kalagayan. 아이고 나는 그리스도 중심 되었습니다. 아이고 할렐루야. 감사할 일입니다. Ay kung sabihin nila, sentro na po ako sa Panginoon Kristo, yun ay pagpapasalamat natin. 근데 한번 점검해 보세요. Ngunit ating suriin, 혹시 아직도 내게 맡기신 주변 사람들을 전도 대상자 명부로 붙들고 그들을 섬기는 삶을 살고 있습니까? yung mga tao ba sa paligid natin, meron na ba silang listahan ng mga pinapanalangin nilang ebanghelyohan at ipinapanalangin ba to? 이 말씀을 듣는 여러분, 지금 내 주변에 내게 맡겨진 사람들을 전도 대상자 명부로 붙들고 계속 기도하며 섬기고 있냐 그 말이에요. At kayo rin ba, sa sarili ninyo, meron ba kayong listahan ng mga taong pinagkatiwala ng Diyos sa inyo na ipinapanalangin ninyo? 아니라면 여러분은 나 중심의 삶을 살고 있는 것입니다. Kung hindi, namumuhay pa rin kayo na nakasentro sa sarili nyo. 나 중심의 삶은 자신의 한계를 벗어나지 못해요. At hindi ka makalagpas sa limitasyon mo. 하나님 나라를 위한 삶이 아니라면
그리스도를 위한 삶이 아니라면 나중심이에요. Kung hindi ito para sa kaharian ng Diyos, kung hindi ito nakasentro kay Kristo, ito nakasentro sa sarili. 그리스도 중심 되어지면 주 예수 그리스도의 천국 보좌의 성삼위 하나님의 절대 망대가 내 안에 딱 서는 거예요. Kung nakasentro ka na kay Kristo, ang trono ng Diyos sa kalangitan at ang partisans ng Diyos ang siyang maitatag sa iyo. 그러면 성령 충만은 오게 돼 있고 세상에 빛을 발하는 삶을 살게 되는 거예요. At mamumuhay ka na nagliliwanag sa mundo, darating sa iyo ang kapuspusan ng banal na Espiritu. 그럼 언제 어느 때 어떤 상황에서도 행복한 삶을 누릴 수가 있는 겁니다. At kailanman, saan man, o anumang kalagayan, ay kayo mamumuhay na may kagalakan. 에레미야 17장 9절에 보면요. 만물보다 거짓되고 심히 부패한 것이 사람의 마음이라고 진단했어요. Sa Jeremias 17:9, sinabi doon na ang puso ng isang tao, ito ay mapandaya sa lahat ng bagay at talagang masama. 이게 바로 나중심 상태의 마음을 말합니다. Sinasabi dito yung puso na nakasentro sa sarili. 그래서 주님은 먼저 하나님의 나라와 하나님의 의이신 주 예수 그리스도를 구하라고 말씀하신 거예요. Kaya ang sabi ng Panginoon, hanapin muna natin ang kaharian ng Diyos, ang Panginoon Kristo. 왜냐하면 주 예수 그리스도만이 구원의 길이시요 참된 빛이십니다. Dahil tanging ang Panginoon Kristo ang daan ng kaligtasan at siya ang tunay na liwanag. 이 주 예수 그리스도를 붙들고 따르지 않으면요. 우리는 맹인에 불과해요. At kung hindi natin tatanggapin o susundin ang Panginoon bilang ating tagapagligtas, wala tayong iba kundi tayo bulag. 내가 어디서 와서 어디로 가면 뭘 해야 되는지도 모르는 이 맹인이요. 어찌 스스로 구원의 길을 개척하며 다른 사람을 인도할 수 있겠습니까? Ikaw ay isang bulag na hindi mo alam ang patutunguhan mo at hindi mo rin magagabay ng sino man sa daan ng kaligtasan. 하지만 이 맹인된 주제에 내가 많이 배웠다고 뭐 이제 UP를 나오고 서울대를 나오고 했다고 그래서 자신은 잘 알고 잘 번다고 착각할 수 있어요. At kahit na ang isang tao ay may mataas na posisyon o nakapagtapos mo siya sa Seoul National University, ang isang bulag na ito, maaaring ang akala niya lang sa sarili niya, alam niya na lahat. 그러나 내가 누군지도 모르는 존재가 이 다른 사람을요 이렇게 인도한다, 가르친다. 그건 같이 구덩이에 빠질 수밖에 없는 거예요. Pero kung ikaw isang bulag at akain mo ang kapabulag mo, magkasama kayo na mahuhulog doon sa bangin. 주 예수 그리스도를 마음의 중심에 주인으로 모시고 인도받는 제자들은요. 주님의 인도하심을 받게 돼 있어요. At ang mga disipulo na inilagay ng Panginoon sa sentro ng kanilang puso, sila ay gagabayan ng Panginoon. 그걸 오직 그리스도로 인생의 답을 내고 그러면 오직 전도와 선교의 방향이 맞춰지는 거예요. At makikita natin na magkakaroon tayo ng focus sa ating buhay at ang konklusyon ay tayong pag-eebanghelyo. 이런 사람에게는 모든 필요를 하나님이 풍성하게 공급하시고 천군 천사 파송하사 보호하시고 인도하시는 거예요. At sa ganitong tao ay isusupply ng Diyos ang lahat ng kanyang kailangan, ipadadala ng Diyos ang mga anghel upang ingatan at gabayan. 오늘 이후로 오직 주 예수 그리스도께 관심을 고정시키시고 주의 뜻 이루는 자리에 서게 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapalaw kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa ay tumindig tayo at tumuon sa Panginoon at magamit tayo sa Kanya bilang pagkato. Manalangin tayo. 사랑하는 주님 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat po. 예수 믿는다고 교회 다닌다고 하면서도 내 근본 문제가 뭔지 모르고 사는 경우가 너무나도 많았습니다. At maraming pagkakataon na bagamat sinasabi namin na nananampalataya kami ay nakasentro sa aming sarili. 내가 나의 주인 된 것이 하나님과 원수됨이요 원죄임을 분명히 알고 회개할 수 있게 하옵소서. At patuloy na malinaw naming malaman ang pagiging sentro sa sarili, ito yung orihinal na kasalanan at kami magsisi. 오직 예수 그리스도를 나의 구주로 모시고 왕이요 하나님으로 모시며 항상 함께하는 축복 속에 들어가게 하옵소서. At tayo pa Yesu Kristo, aming tatanggap bilang aming hari at bilang aming Diyos at mamuhay kami nakasama siya. 온 땅의 문제는 내가 나의 주인 된 것이라는 사실을 분명히 알게 하시고 주 예수 그리스도의 증인으로 서게 하옵소서. At malinaw po namin nalaman na ang problema ngayon ng mga tao, sila ay nakasentro sa kanilang sarili, mga tunay na si Jesus na maging Panginoon namin. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Salamat po, itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.